Sige. Naman na. So yun guys, once again, thank you so much for being with us in this video. Kasama natin si Ma'am Tere, isa sa mga owners po ng Project Hive. Thank you. Ma'am, pa-welcome naman po yung mga viewers natin. Ayan. Hi sa inyong mga viewers na we're in Pampanga. So what was your inspiration? Bakit po ba nabuo si Project Hive? Before kasi, parang nagkaroon kami ng reunion nung mga high school friends ko. Okay. 3 kami. Okay. Tapos, itong isa kong friend, nagpo-post siya nung burger na ginawa niya. So parang nagustuhan ko, parang ang sarap-sarap. Kasi parang mouth-watering. Ay, appetizing, no, ma'am? Oo, ganun. Tapos chinat ko siya, sabi ko, uy, gusto mo bang mag-business tayo niyan, ganyan. And then, kasi mukhang promising talaga yung product. Yes. So pagkakaalam ko po dun sa orientation natin kanina, nag-start lang kayo ng 4 burgers. Tama po ba? So ano po ba yun dito? Yung Brooklyn. Saan na ba yung Brooklyn? And then we have, ito yata yun. And Brooklyn, then okay. we have the New York, Mamma Okay. Mia, and then the Lumberjack. So yung Brooklyn, ma'am, ano ba yung composition nun? What for our viewers information yun? So Brooklyn, yun yung pinaka-basic namin. Ang ano niya is beef pa rin. Beef, yung consists of beef patty. And then we have the house signature sauce. Okay. May lettuce, and then mayroong tomatoes. Okay. And then the other one, ma'am, ano po kasi yung na-point out nyo kanina? Yung New York. New York? New York is? Ganun pa rin, pero pinagkaiba lang niya, meron siyang bacon and then cheese. Wow! So sa mga bacon lovers, parang nag-upgrade po yung... Yung gusto nila na may bacon Basic. saka may cheese. Parang mas naging special Yes. siya. And then the other two, ano po kasi Yung yan? other two, we have the Mamma Mia. Mamma Mia is? Ang difference lang niya is double beef patty. And so then, more meat. more meat. Okay, Lalo okay. yung lumberjack. Which, Triple. nasaan po ba yung lumberjack dito? If I'm not mistaken, ito siya. Ito yung So, lumberjack. triple. 3 siya. Sa mga meat lovers talaga. Mabenta yan sa mga, talagang yung mga men. Yes, yes. Talagang gusto nila protein. So, ngayon ma'am, you have like 11 or 10? Tama po ba? Oo, na products. Parang dumami siya kasi nagkaroon ng variety dahil nga yung mga regular customers namin, sila. Nag-request na. May iba bang Variations, okay. So, nag-come up kami ng chicken and fish muna. So, naging 6. Tapos, dumating yung may overload na kami. Yes, yes. And lalo pa po tayong lumapit nung nag-open yung SM branch natin. Okay. Saan po ba yung saan po ba yung location natin sa SM City Pampanga? We're located sa sa SM Supermarket. Makikita nyo siya kasi pagpasok nyo ng entrance ng supermarket, tumbok na tumbok yung pwesto niya. Dun sa pinaka-side corner. Yes. Yun. So, ayun guys. So, hindi naman to siguro nasa center of attraction kung hindi ito yung isa sa mga main burgers dito sa Project Hive. So, once again, thank you so much Project Hive for being such a generous host for this vlog. Alam nyo naman guys na pag pupunta ka dito, you're single, I think you're gonna order just 1. 2 is more than enough. Pero grabe, ang dami po nilang pinrepair. So, thank you so much Project Hive. For this vlog, I'm gonna taste this. Marami pa po kayong pagpipilian dito. So, let's start. Ayan. Ay, grabe. Ang laki nito. Ang laki nito. Woo. So, meron din sila palang yung signature sauce natin dito. I think I'm gonna transfer here para mas masarap. At matakam ko kayo ng todo. So, ayan guys. Cheers!
Ang laki. So tama nga. Medyo sweet. How can I... Parang ulam actually. Parang ulam yung cheese nila. Naman na.